Watching videos before I come to class helps prepare my brain. You can be at home and there's no distractions. If you don't really understand it, you can always rewatch it. Hello everyone, I'm Dr. E and welcome to my YouTube channel. Hello. Good morning po sa inyong lahat. Ito na naman po si Dr. E sa inyong Number Bender Live sa Kumu, sa Facebook at sa YouTube. At sa araw na ito, ang gagawin naman natin ay kung paano sagutan yung mga percentages problem tulad nung yan na nakikita nyo ngayong araw na to. So, percentages naman. At syempre, doon sa mga nanonood sa atin ng live natin mula pa noong start ng 2021, solving for X, word problem, translation from normal or verbal to numerical, probability, lahat ng yan ay makikita nyo ulit ngayon sa ating live for today. So maraming salamat sa mga nanonood ngayon, sa mga regulars natin, kay Ma'am Kat Hoya or Kat Joya na regular natin. Si Panyang, hello, good evening kay Panyang na nasa New York. At sa ating mga estudyante na nag-online class ngayon, pero hopefully naka-break kayo at nanonood kayo sa akin ngayon. Kay Mapi, present at kung ano-ano yung mga bibida sa Kumu at sa ating mga Kumu friends. Hello, good morning sa ating mga Kumu friends na nagbibigay sa atin ng halo-halo ng kanilang mga shawarma at kanilang mga virtual gifts. Maraming salamat. I appreciate your generosity. And speaking of generosity, Monday morning with Dr. E solving math problems and hopefully ay ma-review ko kayo doon sa mga skills na meron kayo na. At ang gagawin lang natin is i-enhance natin yung ating thinking skill ngayong araw na ito from 10:30 to 12 noon. And speaking of 10:30 to 12 noon, ito po yung ating Kumu schedule. Ito po si Kumu Carlito. Nag-hi sa inyo. So kung hindi pa kayo nakakapag-download ng Kumu app, i-download nyo na yan sa inyong mga Android phone or sa inyong mga iPhones. At live po tayo dito po sa Kumu every Monday and Friday tulad ng schedule na nakikita nyo ngayon. At 10:30 to 12 noon ang ating time slot. At every Monday, live na live tayo sa tatlong platforms natin, sa Facebook, sa YouTube, at saka sa Kumu. And every Friday naman, sa Kumu lang tayo. At doon tayo nagbibigay ng ating oras para naman makapag-share ako sa inyo ng aking pero let's say almost 20 years of teaching experience dyan sa Philippines at dito po sa Amerika. At nandito po tayo ngayon sa California, live na live. Speaking of live, 6:43 ng gabi. Sunday ng gabi ngayon dito sa California, January 24 at dyan ay January 25. And speaking of January 24, happy birthday naman sa aking nanay na hindi ko alam kung nanonood sa akin ngayon, pero happy birthday sa mami ko na nagse-celebrate na kanyang 63rd or 64th birthday. But yes, at ibati nyo na lang si Mami dyan sa mga comment sections nyo. At ayun ang pabati ko sa kanya ngayong araw na ito. Dahil tulad ng mga OFW na marami nagkalat ngayon sa buong mundo. Meron tayong nanonood sa Thailand, si Sir. Nalimutan ko na yung name ni Sir, pero meron tayong mga viewers sa Thailand, sa Indonesia, sa Middle East, pati na rin sa Amerika. At kami mga nandito sa ibang bansa ngayon ay hindi makauwi sa Philippines dahil sa ating pandemya. Pero dahil sa technology natin,
Kung meron kayong kumu, pwede kayong mag-livestream with your kamag-anaks. Tulad ng ginagawa natin, yung kultura natin medyo nababago na. Pati na rin yung pag-aaral natin, nababago na. Imagine ninyo na kahit nandito ako sa California ngayon, wala na akong excuse na hindi makapagturo sa ating mga kababayan dyan sa Philippines. Kaya every Monday and Friday, andito ako para magbigay sa Oh my God, nakamute ako. Hindi ko alam. Pasensya na po. Buti na lang nakikita ko yung mga nagko-comment. Pasensya na. Sana hindi gaano katagal yung pagiging mute ko. Pero ano ba yung pinagsasabi ko kanina? Nag-mute ako. But, sabi ko kanina, hayaan niyong bigyan ko kayo ng mental exercises dahil nga pag ngayong pandemya, tulad no sinabi ko kanina, medyo lumalaki yung tiyan natin, medyo hindi tayo na-exercise. And ako, I make a conscious effort na mag-exercise every morning habang nanonood ako ng palabas ko sa TV or sa Netflix or nanonood ako ng balita. So magpo-push up ako, mag-pull up ako para yung physical health natin, maalagaan din natin. So, yun yung gusto kong i-share sa inyo every time na magla-live naman ako. Kahit hindi kayo mga math people, hindi kayo mga math teachers, hindi kayo nag-aaral ng mathematics, somehow, kahit papaano, mabibigyan ko kayo ng mental exercises at yan ang gagawin natin ngayong araw na ito. So, sa mga nasa Kumu, Mapi, user 7412, Chris Pinang Gonzalez, si Coach Patrick, si Operman, si Rudy 1028, tito ko ata yung si Rudy 1048. So, sa mga kamag-anak ko nanonood sa akin ngayon, hello, good morning. User 717, newbie at bagong-bago sa ating Kumu. And again, stick lang kayo sa ating live ngayon dahil tuturuan ko kayo ng mga tricks and tips kung paano ba natin masasagutan yung mga word problems na yan. Kasi math, kaya tayo minsan usually nagkakaroon tayo ng mga math anxiety na tinatawag, lalo na sa mga estudyante. Yan ay dahil dun sa mga math problems sa algebra. So bukod sa fractions, bukod sa addition, subtraction ng fraction, yung mga word problems na yan ang numero uno na nagkakos ng math anxiety sa ating lahat. At yan yung ginagawa natin for the past 4 lives, I believe. At dahil
Sa over 15 years ko ng pagtuturo, alam ko na yung exercise natin, yung brain natin, yung pag-iisip natin kapag gumagawa tayo, nagsasagot tayo ng mga word problems. Speaking of, for lives na nangyayari sa atin, so uunahin muna natin yung ating goal for today. So, ang goal natin is masagutan itong word problem na ito. So, medyo ang ilan sa inyo mahihirapan kung paano sagutan yung word problem na ipapakita ko sa inyo. But don't worry, I can assure you na sa panonood nyo ng live sa akin, ay masasagutan natin yung mga questions na yan. At isa na dito, ay ang question na ito. So, ang ating goal for today is masagutan natin yung word problem. Ayan. Yung word problem na yan, which is 75 of 20% or 75 is 20% of what number? So yan yung ating tanong. Nasasagutan natin maya-maya lamang, pero syempre, kailangan i-warm up muna natin yung ating utak bago natin isalang yung ating mga pag-iisip kung paano natin sasagutan itong word problem na yan. So for the past lives, or number bender live natin, naturuan ko kayo or napag-discuss tayo ng word problems, probability, conversion ng mga verbal at saka numerical statement and vice versa. Paano magsagot ng positive and negative numbers or mag-operate ng mga positive and negative numbers. Order of operations, solving for X. So, ang dami-dami na nating nabigay na problems. So, iandaan nyo na inyong mga kamay. May nagtanong sa akin kanina, meron po bang palaro mamaya? Or meron pa rin po bang word problems mamaya? Yes, meron tayong word problems at uumpisahan na natin yan dahil marami at mahaba ang ating pagkukwentuhan ngayong umagang ito. So, start na natin i-exercise ang ating mga brains for today. Starting with my first question. So, sa mga nanood ng live sa atin last week, I can assure you na masasagutan nyo ito. So, sabi ko nga, yung mga word problems, kailangan lang ng proper mindset at ang mindset natin is knowing how to translate verbal statement into a numerical statement. At yan yung hinahanap natin dito. So sa mga nasa Facebook, nasa YouTube, we need to write this out into a verbal statement or numerical statement. So paano natin to i-translate from English statement P more than 12 into a numerical or algebraic expression. Si Mapi may sagot na. Si User Lane, hi, hello. Sa mga nagbibigay sa akin ng halo-halo, salamat. 7415, thank you. And hello kay 74189, salamat din. At sa mga papuso nyo, i-share nyo na nga pala itong live natin. So bago ko ipakita yung mga sagot na itinatype ninyo, kung paano natin ito itatranslate, share our live para mas marami tayo na math kwentuhan ngayong Lunes ng umaga sa Scene Zone channel natin, sa Kumu Live, sa Facebook at sa YouTube. So share nyo lang yung button na yan para mas marami tayong makaabot sa lesson natin ngayon. So ano nga ba ang ating translation ng P more than 12. At marami nagsasagot dito sa Kumu, si Mapi, si User Connie. Hello, User Connie. Crystal Claire Briton, si Sensei Chan, nandito din. Hello, good morning. At ang mga sagot ninyo ay nandito na. Ano yung 375 na nakikita ko? So may sumasagot ng 375, which I don't understand. 375? Pero bakit? Yung ating word problem kanina. So titingnan natin kung 375 nga yung ating sagot doon sa goal natin. So sa mga nakapagsagot na, good job. Pero hindi natin alam kung yun nga ang ating masasagot. So sa mga hindi pa alam kung paano sagutan yung aking word problem na pinakita, okay lang yan kasi magsasama-sama tayo para matutunan kung paano natin sasagutan yung word problem na yan. At doon sa mga nagsagot, si Era May Crisostomo, so gusto ko lang i-highlight ito kasi ito din yung common error na nakikita natin sa mga word problems kapag nakakita tayo ng greater than or less than sa mga word problem, ina-assume natin na gagamitin natin yung inequality symbol, which is correct. Inequality symbol naman talagang kailangan natin. Pero
tulad sa English language, sa math language, marami tayong iba't ibang meaning sa isa or sa ilan sa mga words na meron tayo. So, ang ating hinahanap na sagot dito ay, sagot ni Michael ay 12 plus P. Sagot ni Joseph ay P plus 12. Sagot naman ni Archimedes is P plus 12. Si Prince sa Buyap is 12 plus P. Si Sir Prince, hello, good morning. Sana yung mga estudyante nyo ay nanonood sa ating live ngayon. At si Era May, 12 plus P na yung sagot niya. Good job. So, palakpakan sa mga sumasagot. Pati din sa sa Kumu. So, parehas sa Zoom at saka Kumu. So, sa Zoom at sa Kumu natin, ayan. So, ito yung ating sagot, P plus 12. So, palakpakan naman dyan sa mga nakasagot ng P plus 12 dahil yan ang translation natin sa ating algebraic expression na hinahanap. And again, ito yung lesson natin last week. So, sa mga suki natin, tulad ni Ma'am Katoya, alam na alam niya yan kung paano natin to ita-translate. Next question. Multiple choice naman tayo ngayon. So, paano nyo naman, or ano naman ang translation ng subtract 3 from the product of 2 and G in mathematical notation? A, B, C, or D? Si Mappy, si Sensei Chan, si Rutgerd, nandito na, nakapagsagot na sila. Good job. Si Era May, meron na din. Si Sandra, si Paul, meron na din. Mukhang masisipag ang ating mga netizens ngayong umagang ito. So, thank you sa pag-participate ninyo. And again, I appreciate yung pagtatype nyo ng mga sagot dahil ito yung isa sa mga greatest fears ko kapag nag-live stream ako eh. Yung magbibigay ako ng mga tanong tapos wala sumasagot. Yon ang pinakamahirap. Pero hindi ba naman tayo na oolats sa pagbibigay natin ng live so far. So sana hindi mangyari yon. Pero yeah, I appreciate all your active participation. Thank you at salamat. At ang karamihan sa nakikita ko dito ay sabi ni Prince is A, sabi ni Joseph is A, sabi ni Michael A din, sabi ni Shayless, it's also A, si Anthony A din, si Bochok A din, at sa ating mga nasa Kumu, Aiden ang sagot nila, User Connie, nila Mappy, nila Queen Rai, Darna Lipad, hello, good morning. At ang ating sagot dito sa problem na to ay A, 2G minus 3 ang sagot natin. So, palakpakan sa mga nakasagot ng tama. Good job. At doon sa mga nasa ba't ba zoom ako ng zoom? Nasa Kumu live natin last time. So, ito rin yung ating word problem. So, hopefully, natatandaan nila kung paano i-solve itong mga problem na ito. So, palakpakan naman sa mga nanonood na bibigay ng tamang sagot. So, next question natin, solving for the value of X. Ayan. So, pabati muna tayo kay Rochelle. Good morning daw. So, good morning din sa'yo. So, habang nahanap nyo ang value ng X, huwag kayong masyadong mataranta at matakot dahil bibigyan ko kayo ng clue at ang clue ay 2 steps lang ang kailangan nyong gawin para makuha ang tamang sagot sa value ng X. So, ang 2 steps na yan, add something and then multiply something sa equation para ang X is equal to the tamang sagot. Ayan, si Mappy, oh. Hindi na makapagpigil pa. Si daw. Si Mappy, si ang sagot. Si Sensei Chan, X is equal to 16. Sabi naman ni Rutgerd, A. Sabi naman ng ating mga netizens sa Facebook na si Sandra. Si Aling Sandra is a C. Ang sagot niya. Si Kuya Paul ay A. Si Shayless ay C, si Hershey ay C, si Rupert ay C, si Poch ay C din, si Karel or Master Katoya, smiley face ang naipasok ko. Pero C ang sagot niya, si De Los Reyes, Mike Dave, parang nag-attendance sa klase. Si din. So, ang sagot na hinahanap natin ay
Letter C. So, good job sa inyong lahat. At kayang-kaya nyo nang magsagot ng fractions at saka ng algebra problem. Oh. So, talagang nag-i-improve na yung inyong mga math skills. At sa mga nanonood na nagtataka kung paano nila nakuha yung sagot, ang sagot ay nakuha dahil nag-add kami ng 3 on both sides para makancel si 3. And then para makancel si 2, dun sa denominator, we multiply both sides by 2. So, meron tayong C, which is x equal to 16 as an answer, which is true kasi pag ipinasok nyo si 16 sa x, 16 divided by 2 is 4. 16 divided by 2 is 8, and 8 minus 3 is 5. So, tama naman na C ang ating sagot. Next! Paano nyo naman itatranslate ang verbal statement na ito into numerical expression? Or technically, tawag natin dyan, algebraic expression. Yan, algebraic expression ang tawag natin sa mga combination of operations and variables sa math language. Si Rutgerd, may sagot na. Si Trixie, meron na din. Si Lian, meron na din. Si It's Popo, meron na. Si Ariel, meron na din. At si Sensei Chan, hello, good morning. Umpisahan mo na, Sensei Chan, ang iyong Kumu channel para makapagbigay ka na rin ng live streaming sa mga audience mo na gustong matuto from you. User Connie at si Darna Lipad, letter B. Si Jinx, letter B. Si Poch, may sagot din si Poch, sabi nga ay B. Si Joe Benson na ating suki din. Hello Joe Benson, good morning. Letter B din ang sagot niya. So sa mga suki natin sa Kumu every Monday, I appreciate your consistency at salamat sa pagsama sa akin every Monday. Si Bochok, meron na rin. Gusto ko yung pangalan ni Bochok. Si Sir Roger, meron na din. At si Vianney, meron na din. At hindi na natin patatagalin ang inyong mga sagot dahil ang tamang sagot ay letter B. At yan ang 3 multiplied to the sum of 7 and a number. So, congratulations sa mga nakakakuha ng tamang sagot. Good job. And again, kahit hindi kayo nag-aaral ngayon ng algebra or ng kahit anong math lessons or math classes, pwede nyo naman itong i-share sa inyong mga pamangkin, kapatid, kapitbahay, kaibigan, mga inaanak, para makapagturo kayo ng algebra at mga tricks. Hindi man tricks, pero best practices. Ayan, mas maganda yung term na yon, best practices kung paano magsagot ng mga math problem. And next natin, ayan, so after nyong i-translate yung inyong mga algebraic or yung inyong mga word problems, kailangan nyo naman itong i-solve using algebra. A number decreased by 2 is 10. What is the number? A, B, C, or D? Si Mapi may sagot na rin. Si Mapi, anong trabaho natin dyan at pinagsasabay mo ang Kumu at ang trabaho mo? Pero thank you sa pag-assist sa akin ngayon. Kasi last Friday, si Sensei Chan ang rumelyebo sa'yo sa akin sa Kumu. User Connie, meron na din. Si Trixie, meron na din. Si User 73. At si Debbie Santiago, meron na din. At ang nakikita ko dito is puro D. So, D nga ba ang tamang sagot? Yes, D ang tamang sagot. So, good job sa inyo dyan. So, si Christy, tama yung sagot niya. Si Shay Lewis pala, hindi Shay Lewis Parinas. Si Michael, na isa rin sa ating mga suki every Monday. Good morning sa iyo dyan. Si Wally Judy at si Helena ay di din ang sagot. So, ayan. So, na-exercise na yung ating mga utak, which is a good sign para mamaya sa pag-solve natin ng mga problems natin, handang-handa na kayo. At sa susunod naman nating problem, meron pa tayo, don't worry, meron pa tayong, I think, mga 3 pa na question. So, dito sa problem na to, 7 less than a number is the same as 1. Paano nyo itatranslate yan sa proper numerical expression? A, B, C, or D? And again, good morning sa mga nanonood sa atin sa iba't ibang panig ng
Pilipinas, meron tayo sa Luzon, Visayas at Mindanao at sa iba't ibang panig ng mundo. May nakita ko sa Bangkok, Thailand at meron din tayo mga friends dyan sa New York. Sa mga nanonood ngayong umaga, sana nakapag-agahan na kayo. And today, i-share nyo na yung ating live para mas marami na tayong mag-aaral ngayong araw na ito. At sa problem na to, may mga sumasagot ng letter B, may sumasagot ng letter D, which is dog, may mga sumasagot ng A, meron tayong taga Singapore sa Kumu. Hello, good morning sa iyo dyan. Meron pa rin tayo sa Toronto, si Darna Lipad pala, taga Canada. Good evening sa iyo dyan sa Canada, Darna Lipad. So, alam kong gusto mo na rin lumipad sa Philippines, kagaya ko, pero we cannot do that right now. Debbie Santiago, di din ang sagot. So, ang sagot natin dito ay letter B. Ayan. So, palakpakan kay Paul. Sasuki natin sa live natin every Monday, si Joe Benson, si Poch, si Prince. Yan, mga suki natin yan. Shay Lewis, tama din. Si Roger, tama din. So, thank you for your answer and good job kayo dyan. Party tayo. Math party ngayong Lunes ng umaga. Tamang-tamang pagsalubong sa linggong ito. Mathematics. And speaking of mathematics, magtungo naman tayo sa probability. So, sa probability question na ito, sa pag-roll natin ng die, ito yung die natin na hindi normal die. Ano ang probability na kapag ni-roll natin to at ibinato ko to sa inyo, even number ang lalabas sa inyong mga die. Aray. Ayan na nga ba sinasabi ko eh. Ang sakit nun ha. So ano po ang probability na nasasakit ang labi ko at matatamaan ako ng die dito sa question na ito. So A, B, C, or D. Sakit to na. Parang napaiyak ko na. Buti na lang hindi tumama dito sa tigyawat ko. Nakikita niyo ba yung tigyawat ko? Imagine kung tumama yung bloke doon sa tigyawat ko. Baka napaiyak na ako ng hindi oras. Ang sakit nun. Yes, may tigyawat po tayo. Hindi po tayo perfect. So, tulad ng karamihan sa atin, tinatagyawat din po si Dr. E. Sa may ilong. Yan. So, may mga sagot na tayo. May letter A, B, and C. Si I'm Only the One. Meron na. Si Dreamski or Dreamsky. Meron na rin. It's Me. Sharina. Meron na. Si Mappy. Syempre, meron na yan lagi. Tsaka si Sensei Chan. Ariel Empuerto. Meron na din. Si User 7406. Meron na din. Rudy 1028. Meron na din. At si Rowena Palaming. Sorry po, hindi po palamig. Palaming, si Noldy, meron na din. Si Angelita, meron na din. Si Helena, meron na din. Si Master Kathoya. So si Master Kathoya po ay gumagawa ng mga content niya online tulad po ni Dr. E at ng ilan sa ating mga edu-tubers. So check nyo po yung mga math lesson ni Master Kathoya. And thank you, Master Kathoya, for sharing your lesson to all of us dahil kailangan natin yang mga content creator na gumagawa ng mga lesson nila online. At ang sagot natin ay C. Ayan. So, salamat sa tamang mga sagot. At kahit mali yung mga sagot ninyo, okay lang yan. Kasi dyan tayo mas natututo eh. So, okay lang na magkamali tayo ng sagot. Basta naiintindihan natin kung paano nakukuha yung 1/2. 1/2 kasi, sa isang die, meron tayong 6 sides. Sa 6 sides na yon pwedeng lumabas si 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pero ang kailangan natin, probability na even number. So, ilan ba ang even number doon sa 6 na number na yon? 3. So, 3 out of the sample space which is 6. So 3/6 or 1/2 ang sagot. Next, probability question. Actually, hindi siya, probability pa rin. Sa usapang sample space. So nabigay ko na yung sample space. Tulad ng lagi ko sinasabi, ang mathematics, it's like learning a language. So kung alam natin yung mga words associated sa ating mga word problems, malalaman natin kung paano masagutan ang mga problems na yan.
So kung alam niyo yung mga prime numbers ninyo, napakadali ng question na ito. Ano ang first 5 prime numbers? Ayan, si Paolo, meron pa siyang explanation dito. Oh. Tapos, 16 possible outcomes. Yes, alam ni Sir Paolo ang language natin sa probability. At, syempre, si Master Katoya alam din yan. Yan. So, ano po ang sagot ninyo dito sa problem natin na to? A, B, C, or D? Okay lang magkamali. Part yan ng pag-aaral natin. It's me, Sharina, si John Ray, may mga sagot na, si Melodic Prince. So, si Melodic Prince, mukhang singer to eh. Si John Ray, ayan. Si Mappy, meron na rin. At si Mappy ay nagtatrabaho habang nagsasagot ng algebra at saka probability questions. So, palakpakan kay Mappy. Si Erica, meron na rin sagot. Pati na rin si Shay Lewis. Si Kurt, meron na rin sagot. Welcome, Kurt, sa ating live. Kilala ko na yung yung mga kakapasok lang. Kasi bago yung pangalan na lumalabas. Pero yung mga pangalan tulad ni Rochelle, nasuki natin every Monday. Si Michael, nasuki din natin. Si Christy, ayan, si Christy kakapasok rin lang yan. Kakapasok rin lang ni Rayanne. At ni Jared, kakapasok rin lang niya. So tama ba ang mga sagot nila? Aba, syempre po, letter D ang sagot na hinahanap natin. So, good job sa inyo dyan. Thank you, Bob, Jasmine, at kay Anthony, at kay Lian sa pagsagot ng tama. Meron pa ba tayong question? Meron pa. Last question na for the day or review natin for the day. Gamitin nyo na ang inyong tamang rule sa order of operation para makuha ninyo ang sagot dito sa problem na ito. Mang Boy, welcome back. Good morning din sa iyo. Nasaan na yung mga katsokara natin na nalimutan ko na yung katsokara natin dati sa practice natin. So, Mang Boy, welcome back and good morning. Sensei Chan, may sagot na. Zella Roja, Darna Lipad, si John Ray, si Mappy, si Guab. Itong mga nasa friends natin sa Kumu, I love you guys. I really do dahil familiar na yung inyong mga pangalan and I really appreciate you spending your morning with me kasama ng phone ninyo habang nagsasagot. Alam ko mahirap minsan gumamit ng phone at nanonood at nag-type at the same time. So I really appreciate your participation and I really appreciate kahit hindi kayo magbigay ng virtual gifts, basta magbigay lang kayo ng sagot, masaya na ako dyan. At sa ating mga kaibigan sa Facebook and sa YouTube, may mga sagot na rin sila. Yung iba, letter B yung sagot, tulad ng mga nasa Kumu. Yung iba naman, C yung sagot, tulad lang ng nasa YouTube at nasa Facebook Live natin. So, hati ang ating mga netizens, ang ating mga number benders ngayong umagang ito, para sa problem na yan. So, ang nakikita kong mga letters dito ay karamihan B at karamihan ay C. So, ano ba ang tamang sagot? Tama ba si Caitlin? Tama ba si Angel? Or si Prince ang tama? Or si Shay Lewis? Tama? So, without further ado, ang sagot na hinahanap natin dito ay letter C, which is 2. Hindi po 0 kasi alam naman natin kung paano natin nasagot yan. So yung iba 0 ang sinagot kasi looking at the question right away, 0 yan kasi magkaparehas yun nasa kanan at magkaparehas yun nasa kaliwa. And then subtract mo sila, 0 ang sagot. Which is, it would make sense pero sa language of mathematics, and we know that mathematics is an exact science, we have rules that we need to follow. At ang rule na yan yung order of operation. At sa rule ng order of operation, Mappy, anong rule nga ang ginagamit natin? Bakit ang sagot natin is letter C at hindi letter B? Sabi ni Mappy, case 1, palakpakan naman kay Mappy dahil alam na alam niya yung mga technical terms na ginagamit natin sa order of operation. This one is case number 1. Dalawang cases lang yan, case 1 and case 2. Ang case 1, kapag meron kayong addition and subtraction, left to right lang ang method. Wag nyong gamitin or wag nyong kunin yung order of operation na PEMDAS or BODMAS or GEMDAS. Gagamitin nyo lang yan sa case number 2, which is basically meron tayong group of 3 or more operations sa isang equation.
So, yan. So, good job kayo dyan. Yes, ang MDAS ay hindi natin ginagamit dito sa problem na ito dahil ito ay plus and minus lang. So, left to right. So, ang MDAS or PEMDAS, ginagamit natin yan kung merong multiplication dyan or division or exponent. So, 101 plus 1 is 102. 102 minus 101 is 1. 1 plus 1 is 2. At yan ang order of operation. And speaking of order of operation, sa mga nakakalimot na ng order of operation dahil kayo ay inaatake ng inyong amnesia, hayaan nyo si Dr. E na magpaalala sa inyo ng order of operation. How do we use the order of operation? This is Dr. Spronza and welcome to my Math in a Minute. We have two cases in the order of operation. The first case is the left to right technique. Let's say we have 2 plus 5 minus 3 plus 8 minus 2. We use the left to right technique, so 2 plus 8, which is 12, and 12 minus 2 is equal to 10. We use this technique because the only operations we have is addition and subtraction. So if we have 4 times 4 divided by 2 times 5 divided by 10, it's also left to right technique because we only have multiplication and division. And that's when we use the left to right technique. For case number 2, this is where we use PEMDAS or GEMDAS or BODMAS. And if we have 3 plus 2 times 5 minus 1, we multiply it first. So 2 times 5 is 10, and then 3 plus 10 is 13, and 13 minus 1 is 12. We evaluate the grouping symbol, so 1 plus 2 is 3, and then we proceed to left to right technique. So 6 divided by 2 is 3, and 3 times 3 is equal to 9. In mathematics, know your rule to avoid confusion. Hi! Yan, know your rule daw to avoid confusion. So, yan yung dapat natin tandaan about order of operation. Mayroon tayong dalawang cases. Pagka multiplication and division, left to right. Pag addition and subtraction, left to right. Gagamitin lang natin yung acronym. Actually, it's a mnemonic device for the grouping symbol, parentheses, and then exponent, and then multiplication and division, and then addition and subtraction. Pero hindi ibig sabihin nun, gagamitin natin yung order na yon verbatim. So, dapat alam natin yung rules. Yung PEMDAS, BODMAS, GEMDAS, yan ay mnemonic device lang para matandaan natin yung acronym. Pero, wag natin gamitin yon as rule sa mathematics kasi walang rule na ganun. Ang rule natin is yung hierarchy or order of operation. And speaking of order operation, ayan na po, mag-umpisa na po tayo sa ating lesson natin on percentages, paano gumamit or paano sagutan yung mga word problems involving percentages, at kung paano natin gagamitin yung mga natutunan natin sa algebra para masagutan natin yung mga word problems natin for today. So, take this chance na i-share nyo na yung ating live sa Facebook, sa YouTube, at sa Kumu para makahabol sila sa ating Math Kwentuhan with Dr. E. At meron pa akong about 45 minutes para masagutan natin yung ating mga word problem today. At bago ako pumunta sa word problem natin today, pakita na rin natin si Dr. E na nandito sa gilid ko. Ayan. So kung nasa Kumu kayo, just subscribe to Scene Zone channel at saka sa channel ko na rin, Number Bender, para ma-update kayo at ma-notify kayo sa aking mga live na lumalabas tuwing madaling araw pag nagpa-practice ako. So yon. So sa mga nasa YouTube at nasa Facebook, download na kayo ng Kumu app para magkita-kita tayo sa Kumu kapag nagpa-practice ako. So yan ang ating PEMDAS and order of operation. And tulad ng sinabi ko or napagkwentuhan natin last time, ang word problem mas magiging madali kung yung mindset natin on how translation work, kung marunong tayo mag-translate from English to Filipino, Filipino to English, ganun din lang sa mathematics. So, kailangan sa word problems, kaya nating i-translate yung mga words na ginagamit sa isang word problem into the language of mathematics, specifically algebra, para masagutan natin yung ating mga word problems like this. So, tulad nito, twice of a number increased by 3 is the same as 9. What is the number? For most people, medyo mahihirapan na sila kung paano nila isosolve yan. Pero kung kaya nila itong i-translate from words to math equation, makikita nila na mas madali nang makuha yung number na hinahanap natin kasi ang direct translation ng
phrase na yan into numerical expression ay twice of x, which is 2x, increased by 3, which is plus 3, is the same as 9, equal to 9. And once we have translated it using algebra, 2 steps lang para masagutan natin yan. Minus 3 on both sides, and then divide both sides by 2, at ang x natin is equal to 3. So, yan yung ating solution. So, imagine nyo kung ang problem lang na ibinigay sa atin, halimbawa sa civil service exam or sa board exam na kinukuha natin, kay engineering exam yan, or licensure for teachers, or UPCAT, or DLSU CET, at nakita natin yung 2x plus 3 is equal to 9, what is x? Karamihan sa atin masasagutan yan agad, pero kung ang problem na ibinigay sa atin is yung nauna, baka magduda pa tayo sa sagot natin. So, again, ang gagamitin lang nating skill is knowing how to translate verbal statement into numerical statement, at kayang-kaya na nating sagutan yung ating mga word problem na lalabas ngayong umagang ito. At umpisahan na natin yan dito sa problem na to. Itong ating unang problem. What is 20% of 50? So, tulad ng ginawa natin kanina, kailangan lang natin itong i-translate from words to math equations. Now, alam ko, ang technique ko kasi dito dati, nung nagsasagot pa ako nito at hindi pa ako teacher, trial and error. So, minsan i-divide ko by 0.20, yung 50, minsan i-multiply ko yung 50 by 0.20. Titingnan ko kung ano yung answer na magme-make sense doon sa word problem. But, hindi magandang practice yung maghuhula at magta-trial and error kasi sometimes kailangan mabilisan at saka specific yung technique na gagamitin natin. So, gamitan natin to ng algebra technique. So, sulat natin yung ating problem. Lalabas lang tayo dito sa ating presentation. At nandito tayo sa ating, hindi nyo ako nakikita ngayon, pero naririnig nyo naman ako. So, yung ating problem is what is, paano ba ako lalabas dito? Tingnan ko lang ha. Try ko lang. Ayan, lumabas ako. Pero medyo maliit lang ako. Maliit lang. Pero ayan ako, nakikita nyo. So, what is 20% of 50? Ayan. So, what is 20% of 50? Pwede natin itong i-translate into numerical statement. So, alam natin yung what is question mark. Alam natin yung is ay equal sign. 20%. Alam natin yung of from last week, it's an operation of multiplication, at yung ating 50. So, na-translate na natin yung ating math problem from verbal to numerical. So, yan. So, since na-translate na natin from verbal to numerical, let's simplify this better kasi medyo weird yung ating equation. So, gawin natin siya into a more algebraic looking problem. So, instead of question mark, gamitin natin si X. Kasi yun naman lagi natin hinahanap, si X. So, sa mga lagi naghahanap kay X, ayan na, hahanapin natin. Tutulungan ko kayo para hanapin niyo yung X ninyo. And 20% natin of 50. So, instead of times X 50, gawin natin siyang parentheses. Kasi kung gagamitin ko yung x, medyo malilito tayo kung ano ba yan, x na variable or x na multiplication. At nakikita nyo na 20% and then 50, hindi pa natin to pwedeng i-multiply. Hindi pa natin to pwedeng i-multiply kasi hindi pa sila magkaparehas. Ito ay percent at ito ay real number. So sa mathematics, kailangan pag mag-combine kayo or gagamitan nyo siya ng mga operation, dapat parehas sila ng system. So paano natin to gagawing real number? So 20%, alam natin yan ay 0.20. So 0.20 times 50. So ngayon, parehas na silang real number. So pwede na natin siyang sagutan. So 0.2. So pwede nyo siyang i-multiply using long division. 50 times 0.2. So, paano ba tayo mag-long division? Long multiplication. 0 times 0 is 0. 0 times 5 is 0. 2 times 0 is 0. 2 times 5 is equal to 10. Sana tama yung sagot ko, no? And then, i-add natin to. So, we have 0, 0, 0, and 10. And then, nag-move tayo ng decimal places 2
2 units to the right. So we need to move this 2 units as well. So ang sagot natin dito ay x equal to 10. And i-verify natin yan using our calculator. Hindi rin ako sure kung tama yung aking manual system. So 0.2 times 50 para walang halong bola. It's 10. So 10 pa rin ang sagot natin. So yan ang sagot natin para dito. So sa ating translation kanina, dapat 10 yung lalabas. So let's do that again. So una natin gagawin is to translate our equation from verbal to numerical. So what is question mark? And then is equal sign. 20% multiplied by 50. And then after nyo siyang i-translate, we need to further simplify it to make it more algebra looking. So meron tayong x equal to 20% times 50. At we know ang 20% ay hindi natin pwede agad-agad i-multiply kay 50 kasi si 50 ay real number at si 20% ay hindi real number. And to change it into a real number, change it to decimal. So percent, ang percent po ay per cent 100. So for every 100. So yun po yung direct translation ng percent. So 0.20 and 20%. And using the method that we use, 10 ang sagot. So yan yung ating first example for today. 10. Now, huwag kayong masyadong, kung alam nyo na agad yung sagot, don't worry kasi I'm trying to share with you some of the techniques na pwede natin gamitin para yung sagot natin mas exact at mas fluid yung mga translation natin last week, gagamitin din natin ngayong araw na ito. So, sana ay nakukuha nyo yung aking purpose dito sa ating translation. Dahil magta-translate pa tayo, susunod natin i-translate is this one. 50 is what percent of 85? 50 is what percent of 85? So, kailangan nating baguhin at i-translate yan. So, gagamitin ko uli yung aking whiteboard. Kasi mas maganda kasi pag nakikita nyo sa whiteboard yung aking teacher na teacher lang ang dati nga natin. So, isusulat ko muna, 50 is what? At sa mga nasa bahay dyan, magsulat din kayo para makikita nyo kung paano natin itong ginagawa. At masashare nyo ito sa inyong mga estudyante maybe or sa inyong mga pamangkin. So, paano natin ito itatranslate? So, ito, itatranslate na natin siya. Yan. So, 50 is what percent of 85? So, 50 is what percent of 85? So, medyo nagmumukha na siyang mathematical equation, pero lilinisin pa natin yan. At pag nilinis natin yan, it will look like this. 50 is equal to question mark percent. So, si question mark natin, hinahanap. So, x percent of 85. Si of 85, gawin natin parenthesis. Kasi kung x, tinan nyo, kung x yung gagamitin ko at hindi parenthesis, although parehas naman siyang tama, dahil ang x ay multiplication operation, nakakalito na yung ating algebraic expression. Kaya sa mathematics, dapat marami tayong alternative. So instead of x, para hindi tayo malito, gagamitan natin ng bagong symbol. Hindi naman bago, pero an alternative symbol that will make our equation less confusing, which is parentheses. And then, isosolve na natin si x. So kailangan si x is by itself. So paano natin siya magiging by itself? We will divide both sides by 85. So, si x percent natin is equal to 50 divided by 85. So, gagamitan ko na ito ng calculator. Ayoko mag-long division. So, 50 divided by 85, 50 divided by 85 is equal to 0.5882. 0.5882. Makikita niyo yan mamaya, don't worry. Susulat ko, 0.5882. So, since kailangan natin is percent form, hindi decimal form kasi sabi x percent. So, i-change natin si x into percent form by moving these two decimal places to the right. So, we have 58.82%. Or, about, gamitan natin ng bagong symbol, about
59%. So, yan. 59% yung hinahanap natin sa value ng x. So, going back sa ating slide. So, 50 is 1% of 85. 50 is 1% of 85. So, itatranslate natin siya into English, to algebra. At once matranslate natin siya, kailangan natin siyang linisin. Lilinisin natin, ang gagawin natin, 50 equals x% of 85. And we know sa algebra, to get rid of a number right next to x, i-divide natin siya. So, divide natin by 85 para makancel si 85. And using our handy-dandy calculator na nandito, gamit ko ang aking graphing calculator. Ang ating equation is 0.5882, which is x, at change natin siya into percent, at ang percent natin ay 59%. Yes! So, yan yung ating second problem, at yung mga sumagot ng tama, congratulations kay Gwyneth, kay Gian, kay Erame, kay Helena, kay Poch, kay Shay Lewis, si Mapi, syempre, lagi yang sumasagot. Si Mapi kasi ang aking TA, teaching assistant, every Kumu live ko. Ayan. At si Chi Somnes. Ayan, Chi Somnes. Chi Somnes. Ganda ng pangalan na yun. Ha? So, yan ang paraan kung paano natin sagutan itong word problem na ito. And next, ito yung ating pangatlo. At ito na yung ating last example para mamaya. So, sa mga nag-aabang kung paano kayo sasagot ng ating problem mamaya, relax lang kayo. Let me help you muna doon sa mga example, and then later on, kayo naman, at hindi ko kayo tutulungan, so kailangan tama yung mga sagot ninyo. 75 is 20% of what? So, yan yung ating goal kanina. So, natatandaan nyo yung goal natin kanina to answer this problem. So, sasagutan na natin ngayon. 75 is 20% of what? Ito gamitin natin. Para iba naman yung tugtog. Para hindi naman, baka mamaya masuya na kayo sa tunog ng, kaso may pangit na, may nakaharang. Pero, 75, ang dami ko sinasabi. Hindi na lang ako magsagot. So, sagutan ko na. 75 is 20% of what? And then, lilinisin natin yan. 75 is 0.20 of what? So, x. See, question mark. So, pwede natin ilagay sa parenthesis para hindi kayo malito na meron tong multiplication operation. So, pwede na natin siyang sagutan. Ayan, 0.20. And then, i-divide natin yan para ma-cancel. So, meron tayong 75 all over 0.20 is equal to x. And using our handy-dandy calculator, 75 divided by 0.20 is 375. So, sa mga sumagot kanina, very good kayo. 375 nga ang sagot. Si Mapi, sabi din 375 eh. So, confirm ang ating sagot ay 375. And to give you another way on how to work on this problem na hindi gumagamit ng calculator, fraction. So, kaya kailangan alam niyo yung mga fraction ninyo eh. So, paano gagamitan ng fraction? 75 divided by 0.20. Ano ba ang 0.20 sa fraction? Di ba ang 0.20 or ang 20% sa fraction is 20 over 100? 20 over 100, di ba? So, since 75, so complex fraction, gawin natin siyang regular operation. Meron tayong 75 divided by 2 out of 10. Kasi pwede natin i-cancel yan para maging 2 over 10 na lang. So, 75 divided by 2 over 10. So, alam natin sa division, ang gagawin natin is to copy the first fraction multiplied by the reciprocal, 10 all over 2, and then proceed to the operation. So, meron tayong 75 multiplied 10 divided by 2 is equal to 5, equal to 375. Bada bing, bada boom.
Yan. So, tandaan nyo, kung kaya nyong mag-translate ng maraming expressions sa iba't ibang itsura, from point 20, naging 2/10, mas marami kayong ways kung paano nyo masasagutan yung inyong mga word problems. Tingnan natin, i-verify natin. Tawagan natin ang DTI kung tama ang ating sagot. So, translation, 75 is 20% of multiplication. What? Using algebra, it will turn into 75 equals 0.20 x. And by getting rid of 0.20 right next to x, divide natin siya by 0.20, and using your calculator or using your operations on fraction, ang x natin ay equal to 375. Salamat sa mga nagpapahalo-halo sa akin. Thank you. Si Kyla Marie, salamat din. Si user 7419, salamat. Si Makulet, salamat. At dito sa atin sa Facebook at sa YouTube, ayan 375 nga naman Si Anwelzon, si Poch, si Steve, si Erame, si Raymark. You're welcome, Hazel. Sana meron kang bagong natututunan. At si Ma'am Kathoya, meron din. At si Sir Prince, meron din. At si Sir Alejandro, meron din. Dr. E. Mapi, meron kang fan dito. So, Dr. E, si Ate Mafelicious ba yung nasa Kumu? Hehehe. Paregards naman po ako, di kasi makapasok sa Kumu, mahina net namin. So, Mapi, meron ka ng fanay, di ba? May fans ka na dito sa ating live. So, check nyo po si Mapi. Na live po siya sa Kumu lagi, every Monday and Friday. So, kung gusto nyo makasama, join lang kayo sa ating Kumu Live. At yan yung ating translation for today. So, 375 ang ating hinahanap dahil dyan sa tatlo na word problems na yan, alam nyo na tama yung inyong mga sagot kapag binalik ninyo yung answer ninyo at inilagay ninyo dun sa word problem, kailangan yung word problem would make sense. Diba? So, paano yan may make sense? Doon sa unang question, what is 20% of 50? We know na yung sagot natin kanina is 10. Tingnan nyo kung papatungan ko si what ng 10, yung statement natin would make sense. 10 is 20% of 50. Di ba? Tama yung mga sagot ninyo. It makes sense kasi hindi naman pwedeng 50 is 20% of 10. Dahil dapat mas maliit. Dahil 20% should be less than 50 kasi ang 100% is 50 and 20% should be less than 50, which is 10. It makes sense. Next, 50 is what percent of 85? So using our magic. Ay, hindi pala lumabas yung magic. Ito pala yung magic dapat. 50 is 58% of 85. It also makes sense dahil ang 85 ay mas malaki sa 50. Ang hinahanap natin is 58%. Ano bang 58%? Mali. Paano ko ba tatagadugin to? Ang 50 ay 58% ng anong number? So, 85. Yun. At sa last, 75 is 20% of anong number? Ang ating sagot dyan ay 375. So, tama rin. 75 is 20% of 375, which makes sense kasi nga, nag-practice ako. So, since nag-practice ako at ni-run ko to bago ko i-show sa inyo, alam ko na tama yung mga sagot ko. And also, you will realize when you are reading all these statements, from English to numerical, pare-parehas lang. So, parehas rin lang yan sa mga word problems na makukuha ninyo or ma-encounter ninyo sa statistics, sa geometry, sa calculus, sa differential equation, at kung ano-ano pang mga math classes ninyo, pare-parehas lang yan. Kailangan lang alam nyo kung paano siya i-translate into a mathematical equation na pwede ninyong sagutan. At syempre, mas marami kayong alam na math equation na sagutan, mas marami kayong pamamaraan kung paano ma-translate yung mga word problems into a mathematical equation na pwedeng-pwede nyong sagutan. So, palakpakan sa mga tao at mga netizens. Actually, ayokong sabihin netizens. Mga number benders. Yan ang mga tawag ko sa inyo, ha? Mga naka-number benders natin ngayong umagang ito na nagsasagot. And dahil tapos na ang ating balitaktakan about percent, dahil napakita ko na sa inyo ang mga possible percentages problem, mag-recap tayo at iinom ako ng tubig habang nagsa-summarize si Dr. E ng mga operation on
percentages. Dr. Esperanza, and welcome to my Math in a Minute. Sa pagsagot ng mga percent problems, kailangan lang matutunan natin kung paano i-translate yung mga English sentence or statements into a mathematical equation. What is X? Of is multiplication, and is your equation, or the equal symbol. What is 12% of 50? It means i-multiply natin si 12% and 50 at meron tayong equation na x equal to 0.12 times 50. So 6 is 12% of 50. 30% of what number is 63? And using our calculator, x is equal to 210. Kailangan lang na marunong tayong mag-translate verbal statement into a mathematical equation para masagot natin ang ating mga percent problem. This is Dr. Esperanza, and this is my Math in a Minute. Bye! So, kailangan nyo lang daw na alamin kung paano mag-translate ng mga verbal statement into numerical equation para masagutan ninyo ang ating mga percent problem. Si Mappy, malungkot na dahil patapos na daw at yun na daw lang ba yung ating mga problems. Aba, hindi pa, Mappy, wag ka munang umalis dahil meron pa tayong mga problems na kayo naman ang magsasagot. So, mamamahinga ako ng konti habang magbabasa ako ng inyong mga comments at inyong mga sagot at kayo naman ang pasasagutin ko. So, gumamit na kayo ng inyong mga ballpen at inyong mga pambura at inyong mga calculator para masagutan nyo ang mga problems natin na ibibigay ko ngayong araw na ito dahil yan naman ang goal natin. Kailangan matutunan ninyo kung paano kayo sumagot ng mga math problems on your own dahil sa mga nagtatanong paano daw ba gagaling sa math, paano po ba gumaling sa math, paano po ba maging katulad nyo, how to be you po. Madali lang, kailangan mag-practice kayo. So ito, I'm going to give you the opportunity to practice with me ngayong Lunes ng umaga, starting with this problem. 1 is 25% of what? Sagot na kayo! Sige nga! Habil Maro, to my math teachers always send us on our group chat, your YouTube to learn. Salamat. Sabihin mo sa teacher mo, salamat, Habil. Kay King, andito din si King. At salamat kay Mitch sa yung pahalo-halo. Si Mappy may sagot na, pero hindi ko muna isisigaw ko ano yung sagot niya. Para makapag-sagot din kayo. Si user 7419, salamat sa inyong pahalo-halo. At 7,000 na po tayong diamond sa Kumu. Maraming salamat. Meron pa tayong 15 minutes. Pwede ba natin i-push siya ng 10,000? Buchanan, pwede kayong maglaglag dyan para maging 10,000 yung diamond natin. Pero kung hindi, okay rin lang. So, sa Facebook, meron na tayo ditong mga sagot. Sabi ni Lexter, meron na. Si Kerwin, meron na. Si Era May, meron na. Si Michael, meron na. Pero hindi ko muna ipapakita ang mga sagot nyo. Si Christy, meron na. Era May, yes, it's number bending time. You're gonna be bending numbers ngayon dahil we are building our number bender nation. Kung meron tayong mga air nation, meron tayong mga air benders, fire benders, earth benders, at water bender. Meron naman tayong mga number bender tulad ni Biyaherong Bong. Good morning, Biyaherong Bong. Estudyante ko si Biyaherong Bong online. At nagpa-practice din siya para gumaling siya sa mathematics. So, ayan. Nag-goodbye na sa atin si Shay Lewis. Shay Lewis, thank you for sharing your time with us. Salamat. Okay na. Uy, sa mga nagpapabigay ng halo-halo, salamat ha. Uy. Ayan na. Naano na tuloy ako. Na-distract na tuloy ako. So, salamat kay Marky Cracklings sa yung pahalo-halo. Salamat. Nagpahalo-halo parties. Ang dami, oh. Oh my God! Hoy, Marky, salamat sa 10,000K na ikaw nag-10,000K. So, thank you. I really appreciate it. Ang bait naman ng mga nasa Kumu. Thank you. Tsaka sa mga nasa Facebook na ito. Anyhow, mabalik tayo dito. Sagutan na natin tong ating problem na yan. So, ano nga ba ang sagot? Marami na ang may sagot, pero sasagutan ko muna. So, 1 is 25% of what? Yan. So, given yung ating translation, 1 is equal to 0.25.
of x. So, hanapin natin si x natin na napakakulit. Kanina pa nagpapahanap si x. Pabebe tong si x eh. So, kakancel natin si 0.25. So, x is equal to 1 over 0.25. So, alam niyo kung walang calculator, minsan sa algebra class ko, pag wala silang calculator na dala, pag ganito yung sagot nila, ibibigay ko na yung full credit. Okay na yan. Tama na yan eh. So, 1 over 0.25 is the correct answer. Pero if we use our calculator, kasi yung ibang mga estudyante ko walang calculator. So, kung wala silang calculator, hanggang doon sa equation, okay na yun. Kasi alam ko naman na tama yung sagot nila kung meron silang calculator. So, sagot natin ay 4. So, x is equal to 4. At doon sa mga ibang pabibong bata, at sa mga gustong matuto kung paano natin ito sasagutan without the use of calculator, kayang-kaya din. 1 over, ano nga ang 0.25 sa fraction? Ang 0.25 sa fraction ay 25% at ang 25% ay 1/4. So, 1 divided by 1/4. 1 divided by 1 over 4. At alam natin, sa operation ng division, kukopyahin natin to, multiplied by the reciprocal, 4 over 1. So, magka-cancel tayo. Ang matitira na lang is 4 over 1, which is, boom! 4. Ayan. So, tama ang sagot ni Rufert. Tama rin ang sagot ni Andy. Tama rin si Gwyneth. Tama rin si actually halos lahat kayo tama eh. So, ayan, si Rufert, tama. Si Andy, na ating Suki din. Good morning, Andy. Kakarating mo lang. Si Lippy Loud, tama din. Si Rel, 0.04%. Di yun ang sagot na hinanap natin. Pero kung i-change mo si 0.4, sa calculator, magiging tama. Uy! Hi, Iris Borday! Shout out sa aking inaanak dyan sa Philippines. Si Iris Borday po ay ang kaklase ko nung college. At alam na alam ni Iris to kasi si Iris ay isa sa mga kinokopyahan ko pag mayroon kaming homework sa Lasal. So, Iris, kumusta na? Salamat sa pagbisita. Si Teacher Kai, tama rin ang sagot niya. Uy, isa-shoutout ko po muna ang aking mga kaklase. Si Ayis, hi Ayis, Australia. Good morning, salamat sa panonood at salamat sa iyong support. And yes, tama po ang mga sagot ninyo. So, good job kayo dyan. At ngayon, nandito na ako. Ano bang gagawin ko? So, ito, andito na ako. Mas malaki na ako. So, thank you. Problem number 2. Isyang, Ayis, sagutan nyo to kailangan tama. At sa ating Uy! Meron akong corona. Ano yun? Ayan, hindi ko kasi alam sa ngayon lang ka nakakuha nung Communiverse. Ayan, Uy, dalawang Communiverse. Salamat kay Marky Crackling. Marky's Crackling, thank you Masyado, baka maiyak ako niyan sa mga binibigay mo sa aking diamonds at mga virtual gifts. Salamat. At salamat din sa mga nagpapahalo-halo, si Cathy Alcorain, at si Erlene 1608. Maraming salamat. At kay Marky, kung meron kang math assignment, message mo lang ako. I'll help you out. Si Marky C. Ayan, si Marky C. Kumakanta si Marky C. Papanoorin ko nga live mo. Ipa-follow na kita, Marky. Bilang mabait ka sa akin. So, salamat, Marky, sa iyong pa-virtual. Medyo na-touch ako doon. Kasi first time ko makakita ulit ng tiara ng Miss Universe dun sa virtual gifts. Alam ko mahal yun eh. So, thank you Tapos 3 yung binigay na. I really appreciate it. So yan, si Iris at saka si Ayis. Si Isyang po at si Iris po. Sila po ang magpapatotoo kung paano po ako kabobo sa math. Pero alam nila rin kung gaano ako katyaga sa math. Kaya alam nila yung kung paano si Dr. E noong nag-aaral pa sa Lasal, kung paano ako nag-struggle sa mathematics. Anyhow, ang dami ko naman sinasabi. Ang dami nang may sagot. So, salamat ulit kay Marky sa iyong mga flying kiss at iyong mga virtual gifts. Dahil sa iyo, hindi ako makapagsagot. Pero meron pa naman akong 12 minutes sa inyo. So, sagutan muna natin to. What is 5% of 5? So, changing it into an algebraic
equation. X is equal to 0.05 multiplied by 5. And again, madali lang naman yan. Long divisions, pwede na yan. Pwede din calculator. So long division natin is 5 times 0.05. So multiply 5 and 5, 25. And then 1, 2, 1, 2. So 0.25 ang ating sagot. So 0.25 ang value ng X. Tama ba si 0.25? Aba, tingnan natin. So 0.05 multiplied by 5 is equal to 0.25. So ayan, 0.25. Tama-tama po, 0.25. And again, sa fraction form, paano natin ito gagawin fraction form? 5 over 100 kasi 5% multiplied by 5. So ayan, paano natin ito i-multiply? Madali lang. Factoring. Factoring, 5 over, ano bang factor na 100 na may 5? 5 times 20, right? 5 times 20 times 5, cancel. So 5 over 20. Tama ba? 5. Ayan, lumalabas na yung pagiging bobo ko sa math. Hindi ko na alam yung 5 times 20 is 100. O tama naman, 100. Medyo nalito lang ako. And then 5 over 20 using sige, 5 over 20, 5 over 5 and 4, 1/4. O ayan, masaya na kayo. Nasalba ko yung sarili ko. So, salamat sa mga virtual gifts at sa pagsagot. Dahil tama ang inyong mga sagot. Si Jonas, 1 over 4. Si Mark, 1 over 4. Si Era May, may sagot din. Si Renee, may sagot din. At si Rebecca. At sa ating mga sumasagot sa Kumu, si User 74, si Mappy, syempre tama yan. Si Mang Boy Barbecue, meron din. At 20,000 na po tayo. Salamat sa Kumu. Ayan, ito na po yung ating susunod. Actually, hindi. Gusto ko ito. Multiple choice tayo. Since 10 minutes na lang ang nalalabi sa akin. Ano ang sagot nyo dito sa problem na to? What is 2% of 50? A, B, C, or D? So, ayan. So, mamimili na lang kayo ng tamang sagot, ha? Sasagutan ko pa rin yan mamaya. Pero, sagutan nyo din kung ano ang tamang letter na hinahanap natin dito. Si Ishang, may pa-quote si Ishang sa akin. Thank you, Ishang. More than Dr. E's math skills, yung perseverance niya ang mas kahanga-hanga. Wow. Kaso dito ako sa California, bibigyan sana kita ng ng tubig, Ishang. Para sa'yo to. Thank you sa iyong pa-message. Ayan, ang dami na sumasagot. B, A, D, si Tiffy, or Tiff, meron na. Si Lourdes Gansilo, meron na. Si Aladdin, meron na. Si Don, meron na. Hindi pa na ako makapag-get over kay Marky. Marky, salamat talaga sa yung pa-surprise. Gawin mo 20,000, ang goal ko lang 10,000. Salamat I really appreciate it. Dahil sa'yo yan, kaya naging 20,000. Salamat. Habil, meron na. Ang name ko sa FB, isheshare ko yung name ko sa FB mamaya. May oras pa tayo. Kasi ito na yung last question natin of the day. Actually, meron pa dapat, pero yung last 5 minutes, I'll use it para i-share sa inyo kung paano nyo ako mahanap, saan tayo magkikita-kita. So, ang sagot ni Biyaherong Bongbong is B. Ang sagot ni Kai is B. Sabi ni Jonas is B. Sabi ni Prince Sean, it's letter B. Sabi ni Dread, it's letter B. Sabi naman ni Vianney, it's also B. So, B nga ba? So, tingnan natin, sagutan natin to. What is 2% of 50? X equals 0.02 multiplied by 50. So, X is equal to, what is 2% of 50? Using the calculator, 0.02 times 50. Ano ba to? 0.02 times 50. Ang sagot natin ay 1. X is equal to 1 or letter B? So, B po ang sagot natin. At yan, halos lahat kayo ay B ang sagot. Good job sa inyo.
Huwag kayong magkakamali na pindutin yung calculator nyo ay hindi 0.02. 2% is 0.02 at hindi 0.2 kasi ang 0.02 ay hindi equal sa 0.2 dahil ang 0.2 ay equal sa 20%. So, alalahanin nyo yan. So, common mistake yan sa ating mga estudyante. And again, yan yung ating pagsasama-samahan. Maraming salamat sa mga nanonood sa akin ngayong araw na ito, itong Monday morning. Ngayon po ay mag-aalas 8 na ng gabi, Sunday, dito po sa California. Hindi pa po ako kumakain, so gutom na po ako. So sabay-sabay tayong nagugutom ngayon. And I appreciate your effort. At tulad nung tinatanong sa akin kanina, meron ba kayong Facebook? Meron po akong Facebook. At isi-share ko yan, syempre. So, lalabas tayo dito. So, una muna, meron tayong YouTube. At sa mga nasa YouTube natin, share nyo na po yung ating channel. Ang channel po natin ay Number Bender. Right now, meron tayong 245,000 subscribers. Salamat sa mga nag-subscribe. At sa mga hindi pa nakasubscribe, please share nyo yung ating channel para ma-hit natin yung 1 million before 2021. Dahil yan ang ating goal. Meron din tayo sa Facebook. At sa Facebook natin, Number Bender din. So, search nyo lang sa Facebook nyo si Number Bender. So, paano ko ba lalabas? Paano ba lalabas? Hindi pwede yan. Yan yung aking Facebook page na totoo. So, ito yung Facebook page ni Number Bender. So, dito ko kayo i-add. So, meron tayong Number Bender page. So, andito yung live natin. Live na live. Makikita natin yan dapat dito. So, ayan. So, add nyo ako sa Facebook page natin. Kung meron kayong mga questions, meron kayong mga tanong, send nyo i-message nyo lang ako sa Facebook page natin at sasagutin ko yung inyong mga tanong sa Facebook natin. At syempre, meron din tayong TikTok. So, nandito din tayo sa TikTok at andito yung ating mga Math in a Minute. So, sa Math in a Minute natin, nandiyan nagbibigay ako ng mga 1-minute lessons. So, add nyo na rin ako sa TikTok, sa Facebook, sa YouTube, sa Instagram, sa lahat yan, Number Bender. So, support. I need your support. I would appreciate your support. At actually, masaya na ako na nandito kayo ngayong araw na ito at nag-share sa inyo, nag-share nyo sa akin ngayong umaga yung oras ninyo, kay Poch Dumas, kay Ma'am Kathoya, at dun sa mga tumutok si Mapi, si Sensei Chen, si Sean Shu, syempre si Marky C. Special mention tayo dyan dahil 21,000 na po tayo sa diamonds natin sa Kumu. Thank you so much. At sa mga tumutok, the whole program natin, maraming salamat sa inyo. At again, pwede nyo akong isubscribe sa mga social media natin para magturo tayo ng mathematics. And again, ito yung aking panata sa ating mga kababayan sa Philippines. Sa mga hindi po nakakaalam, ako po ay full-time math professor dito po sa Amerika. So nagtuturo pa ako sa Chapman University, sa West Coast University, at sa Marshall Community College during the day. And then pagdating po ng gabi, doon naman po ako nagbibigay ng live sa inyo dahil gabi dito, umaga dyan. So to make use of this pandemic, to take advantage of this pandemic, alam niyo ang pandemic hindi naman yan laging negative eh. So we just need to find the silver lining. Ayan, kumakatriyonag day tayo kasi binigyan ako ng Communiverse ni Mark C. So ang silver lining natin, hanapin lang natin dito sa pandemic. Alam ko na marami tayo nahihirapan sa atin na nag-aaral tayo online, hindi tayo makalabas, hindi tayo makatravel, hindi ako makauwi ng Philippines. Pero given fact na yan, kailangan natin magtiis dahil nasa gitna tayo ng pandemya at matatapos din to. Kailangan lang natin magtiyaga. At habang nag-aantay tayo sa paglipas ng pandemya para hindi tayo magkasakit, umisip tayo ng paraan kung paano tayo makakatulong sa kapwa natin. Hindi yan kailangan monetary form. Pwede yan kahit anong forms. So ako, since wala naman ako masyadong masishare na monetary sa ating mga kababayan sa Philippines dahil alam ko ang PhilHealth ay mas malaki ang pera nila na pwede i-share sa inyo. So, ang ginagawa ko, since wala akong pondo sa PhilHealth, yung oras ko ang ibibigay ko sa inyo every Monday at saka sa Friday
from 10:30 to 12 noon. Ang goal ko ay sabang lahat tayo is nasa bahay nag-aaral is makapag-share ako sa inyo ng mga techniques ko sa pagtuturo at ma-inspire ko yung mga nag-aaral, mga teachers, mga parents, mga at kahit yung mga normal na tao na gusto lang makatulong sa kanilang kapwa through education is magawa natin. Hopefully, lahat ng ginagawa ko every Monday and Friday ay nakapagbibigay sa inyo ng kahit papaano entertainment and at the same time, education para sa atin dyan sa Philippines. Dahil tayo mga Pinoy, alam ko na marami tayong magagawa during the pandemic dahil basta sama-sama tayo at tulong-tulong tayo, magagawa natin yung lahat. So, isip na kayo ng inyong mga paraan kung paano kayo makakatulong sa ating mga kababayan. Make use of this pandemic. Take advantage of this pandemic dahil pag natapos na tayo sa COVID-19 episode natin, alam kong lalabas tayo na mas magagaling at mas maraming maiibigay sa ating kapwa dahil sa mga matututunan nating lesson sa gitna ng pandemya. And again, ito po si Dr. Esperanza na nagpapasalamat sa inyong lahat at kita-kita po ulit tayo sa Friday sa Kumu at next week, Monday sa Facebook and sa YouTube. Maraming salamat po and see you again next time.